My God, pagkalayo pa pala ng entrance. Buti na lang meron kaming payong nasira sa sasakyan. Salamat sa payong nasira. Ang parking fee nila ay ano? Ano, magkano? 4 na kilong sibuyas, subo. Sintukin kita ka tropa. Ba? Babe. Babe. So, dito tayo sa Hacienda Silang wherein makakabili daw tayo ng mga original Michael Kors. Na mga kung annex-annex, kaya ang parking fee pagkamahal-mahal. Yan. Meron dito mga Prada, sarado nga lang. Wala siguro bumibili. Prada. Yan. Kung titignan mo siya sa labas, hindi siya mukhang mall. O, yan. So, pumasok tayo. Napakalayo nere. Hacienda Silang. Uy! Mukhang mura nga. Oho. Nako, bakit tayo pumunta dito? O, ayan o. Diba? Oo. Maganda pala dito, guys. Asa ng Adidas. Yung tayo sa Ano ba yan? Oo nga, Nike. Nike? Tsaka Adidas. Nike ba yan? Ayan o. I guess nila. 50% off. Pumasok tayo. 50% off. Oy. Ayan. Guess what? Yes. So yan. Wala. T-shirt. Puro t-shirt. Short. Wow. So, lang Nike. Ha? Ewan ko nga, hindi ko nga alam eh. Now, 2898. 42. Tapos 28 na lang siya. Oh. Saan? Sa kabila. O, tara. So, di ba tayo? Sa dami pala dito. Shawi, Kuya Wally. Magugustuhan mo ang lugar na ito. Alam niya lang dito eh. Alam niya ba dito? Si Christina. Si Christina ang pumupunta dito. So, maliim. Gastusan pala dito. Ha? Vans. Yan tayo sa Vans. Adidas. Tahan. Sa Vans. May sale ba sa Vans? Oh, yun. Handa din nakasale sa ano store. Ano ba bang usang page? Sale. Hanapin natin ang mga sapatos. Hanap tayo. Nike. Push. Push. Hindi siya sa nakasale. Mga ano. No? Saan? Oo. Oh, yung balak mo.
Nakalikot naman ng kasama ko na rin. Oh. Mas matangkad ka. Sige, ikaw itatayo ko dyan. Wala. Hindi. Saan yung mga sale ng shoes? Lahat naman po naka buy one get one. Ah.